So, hi guys, I'm Roy. Sa video ito, i-feature natin yung corded pin nailer. So, let's start. So, dito po sa ating video, pinag-iba po natin yung pin nailer tsaka po brad nailer. So, dito po i-check nyo lang po sila para po malaman nyo yung pinagkaiba nila. So, dito po sa ating video ngayon, ang gagawin po natin ay i-check po natin yung corded na pin nailer. Yan. Ito po yung cord niya at ito po ang ating pin nailer na corded. First, saan po ba ito mabibili? Makukuha nyo po ito sa PJ Regico. Dito po sa may Quezon City. Dito po sa may Araneta Avenue, meron daw po kasing dalawang PJ Regico. Yung isa, bandang Fairview. Tapos yung isa, which is yun dito po, sa may Araneta Avenue. So, malapit lang po siya sa amin. PJ Regico, wala po siyang space. So, ito po yung tatak niya, 4 plus. In-import po ito from Taiwan. So, made in Taiwan po siya. 220 volts na po ito, tas 50 Hz. So, marami pong magtatanong sa inyo kung okay lang ba yung 50 Hz. Actually, kapag po sa mga power tools, okay lang naman po siya. Basta po, wag nyo lang ibababad. Yung mga hindi po kasi pwede talaga yung pang babaran eh. Patulad po yung mga ref, yan, hindi po siya pwede ng 50 Hz. Kasi mabilis pong masusunog yung mga motor. Pero kapag naman po hindi siya babaran, alam niyo po yung saglit nyo lang gagamitin. Yan. Okay lang naman po yun. Kahit po router, 50 Hz okay lang. Tapos kahit po yung mga miters, okay lang po yan. Basta wag lang po yung pang matagalang gamit. At syempre po, depende rin po yun kung sino yung gumawa. So, check po natin kung ano po ang nagagawa na itong pin nailer. Yan. So, ito po siya, naka-hard case po ang ating pin nailer. Yan. So, ito lang po yung loob niya. Kasi yung ating product or yung ating nailer, ito po, ito na siya. Yan. So, ito lang po siya. Tapos meron po siyang manual na kasama. Tapos, ito po yung kanyang hex for adjustments or kung meron na pong mag-jam. Ito po ang ating pin nailer. Ano po yung mga kailangan nating malaman sa kanya? First, syempre yung bala po niya. Ang bala po nito is 30mm lang for the pin nailer. Syempre, masyado pong manipis yun yung ating bala. So, yan. Ganito po siya kanipis. Yan. So, manipis na manipis po yan. Para po siya talagang karayom. Literally, para po siyang karayom. Yan. So, ito po tatanggalin natin. So, ito po yung mga pins niya. Ito po maganda. Meron siya. Ito, protector po ito eh. Itong pula. Pwede nyo po siyang ilagay dito sa dulo. Para kapag po ipipin nyo siya, hindi po magagasgasan yung inyong piece or masisira. Pero hindi ko pa po kasi ito masyadong na-adjust or napapaglaruan. Ginamit ko lang po siya sa isang project. Which is okay naman. So, ito po, hindi na po ito kailangan painitin. I-on nyo lang. Ito, on nyo lang po siya. Tapos, pwede nyo na po siyang gamitin. Isa pa po sa maganda rito is, meron po siyang safety. Hindi nyo po ito mapipindot hanggat hindi nyo po ito ibinababa. So, pag po gagamitin nyo lang siya, gaganon nyo lang siya, then tsaka nyo po siya pipindutin. So, meron po siyang feature na pwede nyo pong ilubog yung pin. Which is ito po, dito sa baba niya, dito. Yan. Ikot nyo lang po siya, forward tapos backward. Tapos ito po, gagalaw siya. So, parang mapapansin nyo, gumagalaw po siya. Yan, tapos atras nyo lang. Ayan po yung kanyang mga features. So, paano pa ba natin siya ginagamit? So, sasaksakan nyo lang po siya. Tapos tignan nyo po, kapag gagamitin nyo siya, tatay ng board. So, ito pong board. Patong nyo lang, tapos kailangan po lumubuga, tapos tsahan nyo po siya. Yan, diba? Parang meron lang po siyang spring na magtutulak doon para doon sa kanyang pins. O, diba? Ang cute. Hindi nyo po yan mapapansin. Sobrang parang wala siya talaga. Ayan po yun. So, check natin. Gawa tayo ng maliit na project. Ito po, gawa tayo ng frame. Tapos, kung makikita nyo po, diba meron na. Ito naman sa taas. Secure lang natin para kung makita nyo. Diba? Yan yung ating frame. So, nakikita nyo na po yung idea, no? Yan. Hindi meron na po tayong frame.
Siyempre, loose po ito kasi pin nailer po ang ating ginamit. So, ito po ginagamit po namin ito kapag yung kailangan tago yung ating mga pins. Katulad po sa mga liston. Yan, kadalasan po. Yan. So, pwede po siya sa mga kornisa. Ito po, wala po itong tibay ha. Yung mga pins po nito, wala pong tibay yan. Kasi sobrang nipis po yan, para po siyang karayom. So, wala pong maghahawak sa kanya. Kapag po ginamit nyo to sa mga liston, wala pong problema. Kasi magaan lang naman po yung mga liston eh. Pero kapag po gagamitin nyo siya as, alam po, support, hindi po siya pwede. Kailangan po mga brad nails. So, ito po, alam po, kailangan kita yung piece na babarilin nyo, tapos natural yung finish. Ito po yung ating ginagamit. Pin nailer. Yan. So, ito po ang ating pin nailer. Nirequest ko po talaga to sa PJ Regico. Sabi ko po sa kanila na kailangan po natin to as a woodworker. Yan. So, kaya ito po, nagpadala sila. So, meron din po silang mga pneumatic, which is yung, kung meron kayong compressor, sa mga air-powered na po yan. Pero kung ayaw nyo pong bumili ng compressor, gusto nyo po ng ganito lang, pwede po. Message nyo lang po sila sa kanilang Facebook page na PJ Regico. Search nyo lang po sila sa Facebook. Services, pwede po, alam ba po may mangyari dun sa ating nail gun, pwede nyo po silang kausapin. Sila na rin po yung official distributor neto. Sa kanila na rin po yung warranty. Meron pong mga parts na pinadating para po dito sa pin nailer. Yung isa pa po sa mga sinabi ko sa inyo is mahirap humanap ng bala niyan dito. Nagpadala na rin po sila ng bala. So, ako po umorder na ako ng 10,000 pieces po yung isang ganito. Tapos, ito po ay 350, 10,000 pieces. So, ang size po nito is 20 millimeters. Yeah. Ang available po na mga sizes is 15, 20, 25, siya po 30. So, hanggang 30 lang naman po kasi yung ating pin nailer na napadala. Check nyo po sila. Sure ako, naghahanap po kayo ng pin nailer. Alam ko po meron din silang brad nailer na binibenta. So, check nyo na rin. Baka po meron pa kayong naiisip na kailangan ng isang woodworker dito po sa Pilipinas na hindi po kayo makikita. Comment nyo lang po sa baba. Baka po pwede natin i-request sa mga suppliers. Ayan po, if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments regarding dito sa ating video, comment nyo lang po sa baba. Tatry po natin silang sagutin. So, yun lang po. Thank you!